Dado ko lang yun. Sir, mag-comment ka lang ha. Uy, okay lang, okay lang. Okay lang, huwag mo na adjust yun. Okay lang yun. Pagka, what a beautiful smash by Jay, sir. Sabihin ganun ma. Ilang post mo yan? Oh, sa YouTube. YouTube? Oh. Mamaya, laro ulit tayo para meron kang ano, memories. Pang memories lang naman. Kaya nagsusubscribe sila, di pinapalaki ko na rin. Oh, Di ba? Di ba?
Mamadali ka masyado?
Grabe yung backhand yan. Wow. Oh. Grabe. Oops. Out.